Good day, everybody! So today, it's Saturday. So naboring kami sa bahay kasi lagi kaming nakakulong doon pag weekend. So this time, maganda yung panahon. Sunshine! Ayan, napaka-brilliant talaga sa amin to pag ganitong mga panahon. Ang sarap mag-travel. Ayan, napaka-blue ng sky. Kaya punta kami sa Poland. Pero sa totoo lang, magpagasolina lang kami doon. Kasi ang mahal ng gasolina sa Germany. Kaya punta kami sa Poland, medyo barato. Barato ang ilang gasolina dito, kaya manibat me. So ito yung border ng Germany to Poland. Ayan, lalagpas lang kami dito. Poland na kami. Ayan. So need na naman namin mag-roaming. Yan. Hello, Poland. We are here. Ang ganda talaga ng araw today. Ayan o, napaka-blue ng kalangitan. Sana araw-araw ganito. 10 degrees Celsius lang siya, pero ang ganda ng sikat ng araw. Parang hindi masakit sa balat. Pero naka-jacket pa rin kami kasi malamig pag nasa labas ka, maglakad-lakad. Malamig lalo na pag mahangin. Pero okay na to pag ganito yung panahon. Kasi bihira lang mangyari sa amin yung ganitong panahon, kaya naglakwatsa talaga kami. Kasi hindi namin alam, mamaya mag minus na naman, mag negative 5 na naman yata mamayang gabi. Kaya sa araw medyo okay, pero sa gabi malamig. Kaya let's go around. Wie damals in der DDR. Yeah. Yan, dyan ka pa. Das Bayad. ist ja schräg. Yeah. Hi, baby. Ich brauche eben meinen Schlüssel. Hello, everybody. Hi, Kikay. Ang cute na, boring na yan siya. Dito kami sa Pulan. Bumili ng gasolina. Kasi ang mahal ng gasolina sa Alemania. Nakaiba naman yung dito. Gasolina. Bayad agad. Parang Pinas lang. Ayan o, yung cashier nila. Ayan. After magpagasolina, bayad agad. Baka Mama, was machen wir, nachdem wir tumakbo. tanken waren? Iwan ko. Cute naman ang baby ko Mami, dito. was machen wir nach dem Tanken? Ich weiß nicht. Was Papi plan? Yan, ang ganda ng panahon. 10 grad. 10 degrees Celsius. Sunshine. Blue sky. Pero, medyo malamig. Pero si Kika, ayan o. Parang hindi nilalamig. Yan, ganyan lang si Kika. Tapos ako naka-jacket, naka-mantle. Ayun na si Bossing na pagasolina. Bayad na. Lahat ng mga sasakyan dito galing Germany. Si Bat padulong sa Poland pagasolina. Kay barato lang ang ang gasolina dire. Sa Germany pating mahal. €2.99 yata. Mahal kayo.
Nein, noch nicht 2,99 €. Das Ach ist so. viel zu viel. Pero first time na diesel o kuan super parehas og price. Yan, tapos na. Bibi. Ito na ang nabayaran ni Bruno. Ilang litro di ko makita, basta yung resibo 53 € and 49 cents. A few moments later. So baba kami. Halika na, Bibi. Bas kami. Ayan. Lag ng kulang. Ayan na ang Poland. Tahimik naman ang lugar na to eh. Ano ba to? Ito lang ba ng isang atraksyon? Kakaloka. Umakyat talaga ako doon. Tamad na si Busing umakyat doon. Gusto ko sana umakyat doon sa taas. Napagod na si Bruno. Si Kikay ayaw lumabas ng auto na tamad. Gusto ko sana umakyat doon, oh. Doon. Siguro nasa mga iwan ko ilang steps yan. Mga 200 steps siguro. Punta kami sa market. Si Kikay ayaw lumabas. Ayan, oh. Gusto niya dyan lang sa loob. Gusto ko makita nila yung market nila. Little bazaar. Oh, du Deutsch, du Genau, richtig. Close. Kollege, guck mal, ich hab was Close. Boring naman ang bazaar nila. Nagko-close na yung iba. Yan. Tingnan natin. Yung cute. Mingaw ko ilang supermarket. Yan. Puro mga cigarettes lang diri uguan, mga ilimnon, alcohol. Sa mga tao. This house. Namiss ni Kikay sa Berlin. Sabi niya, mama, kailan tayo punta sa Berlin mag-shopping? Sabi ko, hindi ka pa naman nakabaksin. Ich bevorzuge Videos als Berlin. Aber man muss nicht geimpft sein. Ja, Nur wer sagt das? FFP2-Maske. Hey, schon lange ist das so. Okay, we will see next time. Sabi niya, di na daw kailangan kung vaccinated or not. Mag-mask lang daw. Face mask ng FF2. Sabi ko, next time tayo dun. Gusto niya na dun mag-shopping. Gastos-gastos talaga to siya. Oh, may shopping center sila. Yan, shopping center. Pasukin nga natin kung anong shopping center nila dito. Yan. Kung sa shopping mall nila. Is this the shopping? Was? Shopping center. Oh, die Hosen sind schön. 5 Euro. Oh mein Gott, so schöne Schuhe. Oh Mann. Ja. Oh, dami yaki siya. Kuluba. So, lipat kami sa kabila, mga guys.
Kasi na-boring doon sa si Kikay sa shopping center. Kaya biyahe kami doon sa kabila. Baka may mga makikita kami doon ng mga kababalaghan. Kababalaghan. At syempre, naghanap kami ng saan kami pwedeng makakain. Ayan. Sana hindi masyadong mahal kasi mura naman talaga dito sa sa Poland. Pero minsan, pag malapit sa border, mahal. Ayan, parking muna kami. Sana free yung parking dito kasi minsan may bayad. Gardening house. Buti na lang may mga language ng German yung iba. Pero yung sa sa daanan, mga lingwahe talaga ng Polish, di mo mababasa, walang mga walang mga tawag nun, yung mga litra nila. Ang hirap basahin. Yan, may restaurant na. Yan ang mga display nila dito. Parang bazaar to dito sa kanila eh. Yan, may mga sila, may mga maliliit na mga nagtitinda ng mga matatamis. Mahilig talaga sila sa matatamis. Sana makahanap kami ng komportableng kainan. Nagugutom na ako kanina pa kami naglalakad-lakad. Yan, pati na si Kikay. Ito yung nila, restaurant. Ayan. Walking to the max. Buti na lang medyo maganda yung sikat ng araw. Yan, doon kami galing. Yan, kumain kami. Diyan. Nagutom. Aber ich will ein Foto machen. Wie heißt das? Heiße Schokolade? Mhm. Ja. Oh. Cool. Ayan. Order ni Kikay. Mag jemand von euch Is this Schlafsteine? hot chocolate yan, nak? Zu viel? Das heißt zu Kay viel. Busing Ich habe ubos das agad. im Einkaufszentrum gekotzt vor einem Jahr, weil ich Schlagsteine auf. Thank you. Ang aming currywurst. Das Brot. Das Oh. gefällt mir. Ich hab richtig Bock auf Brot. So geil schmeckt. Sind das Zwiebeln? Mhm. Ja, das Barbecue. Cool. Mhm. Ich esse keine Zwiebeln. Mama, isst du die Zwiebeln? Uwi na kami. Busog na. So ein Problem. Close na yung restaurant na kinainan Dann namin. wüsstest du. Für uns. Aber nicht drauf geachtet. Weil ich nicht Back to home. Uwi na kami. Hanap lang namin yung sasakyan. Ano ba yung parking? Are you full, baby? Achso. Bless Ich wollte die you. da oben an der Wand. Die sieht aus wie Mülleimer. Also für die da. Busog ikaw? Was? Busog? Ich bin verstört. Weil das schrecklich geschmeckt hat. Ayaw niya na ng flesh. Yung karne. Gusto niya lang yung chocolate. Hot chocolates. A drink. Pero ako dahil nagutom ako. Pag nagutom ako, masarap sa akin lahat ng pagkain. Mga building nila dito, oh. Parang nasabugan ng giyera sa Russian o kuan Ukraine. mga restaurant nila wala na. Mga purdoy na tungod aning corona. Mama, Mm. Mama, Yeah, mir ist kalt. a solarium. Meine Hände sind kalt. Yeah. Oh, fish. Herring. Yung restaurant nila close. Walang customer dahil Samstag bis
18 Uhr geöffnet. Ja, nee, ist klar. Ayan, nakalagay dyan. Und alle 9 to 5 p.m. mag-close. Anong oras pa lang close na sila? Alas 2 pa lang ng hapon. Close na. Kanina dun sa restaurant, muntik na bad trip si Bruno. Kasi hindi pa kami tapos kumain. Biglang lumapit yung yung waitress. Sabay bigay ng resibo. 28 euro lahat. So, kumakain pa nga kami. Yan pala, nag-close na sila. Pero huwag naman sana ganun. Dapat tanong nga, mag-close na kami sir o ganun. Pwede mag-ano na kami ng bill, magbigay. Hindi yung biglang dumating. Ayan, 28 euro lahat. Kakalok, 28 euro lahat. Nag-bad trip si Busing. ein Cheeseburger? Gusto Oder wie, pa oder nilang was? pumunta sa McDonald's. Nein, das gibt was. Aber in echt, ey. Aber echt, ey. Echt, aber ey. Aber echt, ey, echt, aber echt, ey. Shake Twix. Stück. Süß-sauer. Und einen großen Cappuccino. Das wär's. Großer Cappuccino, ja? Ja? Bitte, bitte. Das war ein Wunder. Ich hab ihn verstanden. Muntik pa na Ja. nila. Macht ihre Haare. Nalagpasan yung counter. Ito na pala yung babayaran. Kaloka. Polnische laufen oft mit Rock oder mit Umorder pa Kleid. talaga sila ng Aber nicht im Wind. McDonald's. Sila nakumpento sa Buta kinain natin namin eh. kanina. Ako busog na ako. Ich letztens schon. Order pa sila ng coffee Aber mit tsaka dicker, fetter Schrumpf. nuggets. Hey, die waren Skicker, nicht ansatzweise fett. nuggets. Doch. Shoutout sa akong pimples. Über Hautfarben. Pimples. Gruselig. So, wo ist jetzt die Ausfahrt? So, pauwi na kami. Time check. 5 p.m. na. Pero ang ganda pa rin ng sunset na sunset. Ganda. Bye, Poland! See you next time again.